Hi everyone, this is KJ Vlogs, a Filipino actor based here in Saudi Arabia, and welcome back to my channel. For today's video, agad-agad ko natin ito reaction video. Ang SB19 compilation sa kanilang pagtatag finale. So I won't say it any longer. I'm really excited to watch this video. Without further ado, let's start this video. On the top, Daddy style for today's video. Oh, Daddy na talaga siya. Mucharis. Daddy. Ay, isang Ken? Uy, ano nangyari sa EDSA ni Pablo? Hindi ko nagawa ng reaction video. Nakatago ang video. Naka-unlisted. Anyways, si Ken doon, no? May pa siya. Ay, naalala ko, diyan kami na part. Taray, hello po mga kuya. Oh, the energy. The energy. I love the energy. Bakit naka-uniform sila? Grabe, nakatingin ako sa monitor ha. Si Stel, bongga si Stel. All out. All out ang performance ni Stel. Okay, what's next? Ay, sino to? Si Josh! Ay, ang gwapo ni Josh. Oh my God, ang gwapo ni Josh. Oh, dang. Pala na Koreano, Daddy. Ang gwapo ni Josh, uy. Gwapo ni Josh. Anyways, Moonlight by SB19, if I'm not mistaken, sound check. Sound check nila to. Uy, ang daming tao. I love it. Ang daming tao. Go. Wala talaga yung silya dyan sa taas na yan kasi may mga monitor and speakers hindi na makikita dyan sa part na yan. Yan, i-clarify lang natin kasi baka may mga may chumichika na naman. Okay. Ang gwapo ni Josh, pati si Justine. Ay. Daddy Stel. Ang pogi ni Stel, no? Oh my God, nagwawala na sila. Feeling ko yung mga VIP munang pinapasok kasi doon wala pa eh. Ang gwapo ni Ja. Ang gwapo ni Ja, as in. Ja is such a baby. Uy, ang gwapo ni Ja. Oh my God, nakakaingit. What is ingit na ingit for today's video? Sobrang ingit. Gwapo ni Josh, no? Parang bumalik si Josh sa kanilang, Where You At? Where You At na MV. Ganito itsura niya eh. Kaso nga na ngayon, may shades siya. Oh my God. Si Jo, ang gwapo ni Jo. Oh my God. Sinong binababay-babay ni Jato? Gusto ko makita si Pabi. Sayang, hindi ko pa nagawa ng reaction video yung kanyang ads. Naka-unlisted. Pero may mga reaction video akong nakikita. Nang last time na una ako, tapos private nila yung dance practice nila na video. Private ko yung sa akin. Kasi may sumita. Ngayon, yung mga reactor na nakapublic, kahit naka-unlisted kay Pablo, wala naman may sumita. Ayan na, pag Pilipino talaga ang reactor. Pinupunteriya. Charis. Ang gwapo. Anyways, wala akong pake. Ang gwapo ni Ja. Ang gwapo ni Ja. Seryoso, ang gwapo ni Ja. Pati si Josh. Daddy si Josh dito, no? Very daddy si Josh dito. Seriously. Okay. Ang boses ni Ken. Oh my God. Anyways. Uy, nagwawala siya, be. Be, nagwawala siya. Ang ganda ng hair. Parang si Pablo siya dyan.
Yung mga go-up era ni Pablo. Nagwawala sila. Ah, love that. Okay. Ay, taray. Go. Papagurin na nila. Oh my God. Mga VIP muna yung nauna. Di yun nakakainggit. Sobrang nakakainggit. Parang ang saya-saya, no? Actually, masaya talaga ang concert. Sulit na sulit. Mawawalan ka talaga ng boses. As in. Paalala. Ano yung ipaalala doon? Putol ng video. Ano to? Wait lang. Can tell yung may banner na ni Mew. Stel niya yung binabantayan ni Ken. Pagdating, okay. Tingnan mo si Ken. Ang gwapo ni Stel. Ang gwapo ni Stel. Parang sarap himasin ng ulo ni Stel. Yung buhok niya. Yung buhok niya talaga. Ang gwapo niya. Oh my God. Anyways. Oh my God, Stel. Parang nakakatak ako ni Stel. Si Pabi. Yes, Pabi. Anong ginagawa ni Pabi? Si Ja. Baby. Pabi. Si Jones talaga, daddy. Ay, kinilig si Akla. Naging tik-tik na si Akla, oh. Oo, VIP soundcheck. Okay po ba yun? Parang may kaboses siya. Okay po ba yun? Sino nga yung may kaboses siya? Yung dating pelikula. Okay po ba yun? Okay po ba yun? Yung Rico yan dati, parang ganun yung boses. Yung kay Tagal, yung kay Judy Ann na pelikula. Anyways. At may moment talaga sila. May moment talaga sila, Hindi mo kaya yan. Anyways, what's next? Alam mo, ituloy natin to. Feeling ko magkakaroon tayo ng part 2, okay? Magkakaroon tayo ng part 2, dear. Huwag kayo mag-alala. This is KJ Vlogs.